بسم الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد يقول الله تعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وقال الله سبحانه وتعالى حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النسك صدق الله العظيم. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم ثلاث دعوات مستجابات دعوة المظلوم ودعوة المسافر ودعوة الوالد لولده. وقال ثلاثة لا ترد دعوتهم لا شك فيهن دعوة الصائم حتى يفطر ودعوة الإمام العادل ودعوة المظلوم atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mga lukis mga pagariami si Urian at yabantu gatan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Lagu kaya salawati kanu ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maurian yan naganak na panalamat lagi kaya mga datu, mga bai, mga pagaritan o mga lukstan, mga watatan. Amya ka pamagugupa, aawidakan, galaba. O kaya pakamuayan, nagyan kaya kalilimod, kamapiaan, kalilimod ka para ko ipatala o para piyak wallahu ta'ala, nagusimbag wallahu ta'ala. Paganayiron, agyan ko tuwa chairman, ang kuta umpungan, PMO, paguluan na nagyan kaya bati ako nga si Haji Muhammad Nur. Balasan sirang wallahu ta'ala, gusto mga padiyan. Amya ka pamagupa sa kanan umpungan niya na PMO, sa kaya pakamuaya nagyan kaya kalilimod. Agugyan ko ta mababaloy administrator tano, si Haji Walid, sa kaniyang pani niya ka pangilubasaw kita kaya tawagirakan sa Manila sa kaya pakadarpakan sa kaya kaya kalilimod tano'y manto. Nagumpenalamatan ko pansusap na magusiwa datos. Paguluan na nagyang ko tuwalo kas pagaritano si Haji Yahya Monti. Agugyan ko ta kapapantagan kapitana tano si Juhaina Dimalna Usman. Agugyan ko ta former barangay chairman pagaritano si Alimuddin Wating Usman. Nagumpenalamatan ko nagyang ko ta pagaritano chairman sa Malabang. Makikilala ko kapteruiron sa sulutan sa Kalanugas. Ada sa lakaw aruma sa giyang pagaritan mo si Haji Said Amiri. Bago kalang ng unyo ang mga beri, mga dato, ada makandarinon ko kaya pakadarpa sa giyang kaya kalilimod. Mga lukis mga pagariat mo gamay silang. Inshallah nasusaknon na plenab-nab naranakan. Igyan kaya kibuga anak-anakan mo mga dawan na mga dawan akaw upakatan adikad nan sa iftilafat. Sabab saya pinagilanta ng kutakap ko parik na mga Muslim. Giti sabab, awat na kalgiyon na kan siya mga dawan. Makapantag ko mga masail o Ramadan na pakapapasudin ko kuwan na kinakapit tanong sa kaya Pilipinas amat habas Shafi. Katawan tanong ay madhab tanong pakasal na Shafi.
So, ruwag ng pagkapusuda amala sa mga banting anak. Owa. So, may pantag ko yaman na niyan na mga istilafat. Do pa rin katanuron. Na pinanggila anak ng Diyos Allah Ta'ala. Giti sabab, pamamakinag ka no, sabab sa giyang kabanding tanong, nasaya kuha sa mga pakaisi. At nga mga ulamatan na tumatandang sa pamamakinag na, saya rambut kuha sa pakaisi sa giyang kabanding tanong. So giti, insya Allah Ta'ala, napunan ka. Mga nukas, mga pagariak ng Islam, giyang kaya, bandingan tanong na manunumpang po sa giyang kaya bulan Ramadan. Puasa. Yan kaya Ramadan naulan-ulan na apya ka para gurun Allah Ta'ala sa kapuasa. Yan kaya kapuasa ko Ramadan na kiyano yawn Allah Ta'ala nagyan ko tabiyat yata no kagiyat tigyan ha. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Ayati Allah Ta'ala miya marataya na piyaranun kanurso kapang puasa. Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum sadataru kaya paranwaon kum yang una niyo la'allakum tattaqun kapanginam ati wallahu ta'ala sabakan mabaloy akipan naman. Sige mo ta la'allakum roona litaraji. Ay man ang talitaraji na inam. Iinaman wallahu subhanahu wa ta'ala asiku kapur wasatano namaswatano sebab pananggila ko mga dosa. Giti katiro wallahu ta'ala la'allakum tattaqun. Yang kaya Ramadan na isa ay ipaganda unihan katano na suka pananggila ko kakan sa haram. So tano din yung kaya mas alaw sa diyan kaya lipantag ko kakan sa haram. Ipaganda or katano yan kaya bulan Ramadan suka pananggila mga panganan. Inuto nasa tao adin yan maswa sukakan sa halal adin yan mapakasinggaya sukatam nagsuhalal naliw pag-ukiano niya sa hadis ang mafumya nagyan kut walang unubadan ayay nito yan na haram fannaru awla bihi naya manaw ni kabnar na suapoy na liuro nagyan ko tadikan diri maapo mga pangitan. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na miya pero yan bigyan na inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Mata-mata na tigo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aswallahu subhanahu wa ta'ala kasuti nadad dari maanian arumwar kasuti thumma dhakara rajula yutilu safara as'ad akbar orian ito na yung Nabi Muhammad agyan kutwa mama adi malayanayan malandu agyan kutak kaya palayanayan kaya mananian adi malayanayan sa miya tiul as'ad sabab po kaya palayanayan sa miya kay awlag amya nga pipiriya mo yan akbar na miya puno abad anak alaw siya yarfa'u yadayhi ila as-sama' miya ilaw Nabi sallallahu alaihi wasallam ipupuro yan ang balaliman yan sa langit adi mamang ni sigo kaya ilaw ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natin na anna yustajabu lidhalik anda man ayat natin Nabi Muhammad ikat terima aku pang niya na malbasuhu min haram sumangan ditar niya na pun sa haram masrabuhu min haramin wa ma'kaluhu min haramin wa ghudhiya bil haram piyago par sa haram na anda man ayat natin Nabi Muhammad ikat terima aku pang niya gitu sabab mga pagaremi o agama Islam asutaw pagpagakan sa haram nagira di mamang ni Allah subhanahu wa ta'ala din yang kegedam ibab terima utapang niya gitu sabab apa nang gila tanu subakan sa haram si sa Quran naad na mga
say apya karaya wala so kahakaramian. Lagi pinagilan tanaw, tatano din yung amay ka namin ni question kan. Peter wallahu ta'ala ina hurrimat alaikumul maitatu. Tiyak na haram kan wati wallahu ta'ala sumaita. Ano na yung ngaran amaita? Ay ang ngaran o maita, uli na ay pembetulan sa maita, nalangon o pangangayaman, ayak niya patay niyan, nada makaw kita sumbal. Miyataya pilay pamakamanok, miyataya kasasakit, dama sumbali, gitik betul sa maita. Wah, ini tundugun wallahu ta'ala yang tatina wadam. Haram ka na panatik wallahu ta'ala sa ulo. Ino gito'y aya isa hikmah. Ukap sumbali ako pangamayaman naan makaliwag yung dotarbuyan at yakaharam raktan wallahu subhanahu wa ta'ala. Wadam haram at wallahu ta'ala sa ulo. Wal khinzir lagu haram at ano panatik wallahu ta'ala sa babuy. Wal munkhaniqa nagu haram kan wati wallahu ta'ala so pekal wal mauqudatu nagu haram kan upnati wallahu ta'ala so bintol ay kaya patay niya na bintol wal mutaraddiyatu nagu haram kan upnati wallahu ta'ala so miyaw luga pangamen sige na pagayon na yun ang tanway mga pagari pa mga ulama wan natihatu nagu haram kanu sumia sidung o datarian na pangangayam na miya patay niya wama akala sabo nagu haram kanu panatik wallahu ta'ala so pangangayaman miyakan asarigala miyakan pangangayaman sutikta ng Tagalog mabangis miyakan o panganganok ayam nawat na pangangayaman ibarat na saladang amia pataya asu haram kanu illa ma zakkaitum inum tabuti wallahu ta'ala umia sumbali iyo kakyara utani samiyaw na halal kanu wama dhubiha ala nusuf nago wama uhilla li ghairillahi bihi haram kanu penati wallahu ta'ala ngota mga pangangayaman asyumbali ay ni panambay si ko mga ingaran asala ko ingaran wallah wama dhubiha ala nusuk naguso mga ayam asyong bali o mga daramba o mga kafir ayam ano niyan na pamaka sa Tagalog na inalay nila sa kanilang mga diyos-diyosan ay kaya sumbali iranon na para sa mga bisibo niran na haram ko ati wallahu subhanahu wa ta'ala sa kapusan na tigwala dalikum fisqun yanan at tigwala na kadustaan kaya mana niyan nasa din sa tawa kuman sa miyat tayo pangem sa tawa kuman sa pekan sa tawa kuman sa binton sa tawa kuman sa miyolog sa tawa kuman sa miyasidong udah tari na pangayaman miya patay udah tari na pangayaman ada rauti sa niyawa dalikum fiskun yan ang nating walang talanan mala na nakadusta mala kadusta inukuya kinaloy mga lukas mga pagariyak ng kuwagamay Islam katawan na yan kaya mga pagariyak ng mga ulama mag-aayon na yung sulangon ulama sa dunia basta ang pangangayaman akyurente pangangayaman abintol pangangayaman apikan na apya at nakapunan yan na muslim na haram at yung pamaka haram asidin pagapun ko muslim na ayapan ko basi pagapun ko mga Nasraniya giti sabutan tano ang kutwa ayat abitir wallahu ta'ala tiyena al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladina utul kitaba hillun lakum iman tuwatig wallahu ta'ala na piyakahalal kanu so mga sote nagupiyakahalal kanu so panganangkan
o mga ahlul kitab, natiyap siraya o mga mufassirin na gimaya, ta'amu alladhina utul kitab, ay dhabaihu ahlil kitab, dhabaihu alladhina utul kitab. Pagkaantapan sa utapangan ng mga ahlul kitab, dataro mga Nasraniya, agus mga Yahudi na susilong baliran piya. Tunay betul sa babae. Hindi kaya matasiyong baliran piya. So aya kagahalal na tanong, o mga ayam, apun ko mga Yahudi, Nasrani, na usong baliran piya. O kato kaway tanwa daw ito masumbali, haram rakatan. Inugiti sa mga Arab, dataro pa makapun sa mamlaka. Nakatuko niran, agyan kay manok, hindi na sapi, hindi na karabaw. Ayat kaya bunuaw na Yorinti. Hindi na piyasayudan, di siranugan. Inuto na kanyaw, sa gyan mataptiro na mayta. Sa giti mga pagre ko kamay Islam, manang ilang tanong kung apyan tanong kung mga fast food. Iya ko din manoy sa mga brand. Pananggilaan tanong, agyan kaya kadakdaklan ko mga fast food. Ay di oron na, o bagyan mo ta fast food na ad na certificate yan na halal, kaya masaaniran, asi pagpaka po, nagyan ko ta mga karniran, hindi na mga manok po, mga farm, hindi na mga supplier, sumbali iniran sa okay, mapia ang makayong business. Kuha. Kadakdaklan sa ganyan mga farm. Batang lako sa mga farm, nadlap na tuniran sa processing. Yan mga processing iran ko manok, napagampaganay ron, na ipsidan iran ang uta manok ko mga hangin. May sadang ang uta niya, kadakdakla mga manok, datang ariyan sa uta hangin, napakasagad miran sa diyan ko tuwa, ako kurintin. Yutip ko tuwa sa stunning. Makasagad sa kutuwa kurintin, at nakadaklanon na kapatay. Kaya kadaklanon na kapatay. Girakuan at napkasabat na di upatay ka girapya ka ukit sang kutuwa na naibabayaw niya na yan, na daon ni galad. Nananap ka lang mo utuwa kuya-kuya. Naigira ka niya ka ukit sang kutablit, na kanuka ka mga puputol sa mga ligiran. Ay sa kana, kaya tayo na kanakot ka presisiran. Na makaukit man sa utablit, na adnap kisaw na mga manok, kawiyang-wiwi na mamatay, agyan mo mga worker na silang ipumutaw sa ulo. Nas kaloy tirurat nun ubaw to halal, agyan mo ta kiurin tiya mga manok. Tiruan yung ubaw to halal. O tambaraya, at kiurin tiya dahil nagbu mawit sa ang kaya mga fast food na gutan ng bumakan. E kado ang prosesiniran sa kuta manok na padaguniran sa giyan ko tuwa adat na kasmutan na Indo. Na matimo-timo na diyan mga manok na sumpit niran at carbon dioxide. Na may nakutuan ko mga manok na gitod ni putayran lang. Na mamatay na kamauto ka, limpiwan niran, na may markano niya pipinunda. Okay na, ay kadaklanon na may ka. Napakintano, ay pandapat yung mga tao di pupuasa agito ipilapis yan. Agyan mo tamay ta. Sumambuso sapi, nakamaw to ay puno iranon na stunning. Dataran ay pulit iranon sa unwa, itimbag iranon ng kota kurinti na makaisisan na kapitilungaw. Ay pandapatiro mga pagari kung wagamay Islam. Kala, nasun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nami ano iniyan ang kota ay di kagtarima upang niutaw, naging mutakapakan yan sa harap. Sugiti, panganing kung wala hutala, kaya sagutan yun ang nabuka pa ng ilang tanong sukaran. Kaya tinugsi, lagyan kaya mga masail ko Ramadan, at ano din yun? Taga pa kaya saya buwan sa mga pakaisulitan. Lamon o simbang mga pagarian mo gamay sila. Na di din matarima o dimyukit ko ilm. O dimyukit ko ilm ay nindaw rakatan o Nabi sallallahu alaihi wasallam
apya karya tanukman o mga imam o ahlus sunnati wal jamaah o dirun miyukit asimbaan tanus wallahu ta'ala sa sarili tanu kitukit ay niyukit ko ay mananian na jahal nagyan ko ta'amal tanu na ikisirah tanu wala na dipiriman wala yun di sabab guni na limong walakad na mga parugunan guni at na parugunan ko sambayan at na parugunan ko puasa iman to namiyada sa mga parugunan dahil na walay iman to baka tatangwa sa parugunan nanto na ikakaswatan ko simbatan o si kanubo di pamamakinig sa mimbar naliro pang nagbarang-barang at ganagtan ako mimbariman to di po kayo na yung sukadak lang kung mga di mamangusya anto na ikakasagutin tanong ko simba tanong si Allah subhanahu wa ta'ala udah mapapanto ato tulungan tanong kita gite at na isa kong mga doktor tanong sa Manila tiya kay siren nagyan mo to isa kong mga mungkari sa tigyan na do kunay miya suami ang mga mungkari kaya libugang kami kauman ni petiro na tigyan na giyuk-itukit kaya niya ba iso ng mga doktor na tinatandugan sa imam abutan niya. Datarat niya no, maghab ka no sa Pilipinas sa Safi, natandugan niya ay niyo kita. Ay benar mampu. Upama kaso kadakdak lang ko mga mungkari na may isa ko isa akapit. Miyada sudi ipapol. Datar mo niya, bala di ipapol ada. Lagi isa so, pumutan ko mga tao amadhab ka madhab asyafi. So giyot kaya puasa mga pagarimi pagama Islam na adna mga syarat ang kaya puasa. Kaya betul sa syarat nagyan ko to mga say aron misa sangkot ang kutak at kapuri nagyan ko ta aman ko na ano ka punggal ito. O tanong din yung misir ka tanong tunay misir ka tanong tunay syarat siko ibadah nayap betuan sa syarat siko ibadah nagyan ko ta mga importante mga say ami sa sangkuton akakakurik ang kuto amal ko na dirong kapanggal ko pa. So ay pagampagan niya syarat ang kaya kapangwasa na pagampagan na ron mga luksakong ng mga pagariya pagama Islam na mabaloy sutaw ang Muslim. Tatanong din iyo kung ay pagariya syarat mabaloy sutaw ang Muslim agiyo pa makaknabag ang Muslim naknabar ka, di ka korek sa puasa ka. Kamana adnak na ba Muslim, yang puasa, korek sa puasa niya. Dah makorek kagi dan yang matuang kota paganaya syarat. Kadua syarat ka antanok gagaan na mabaloy sutaw adna akalian ada tagumpian. Yuti ka korek o puasa niya. Kaya mana niyan, naso tabi yung organo, so beteran o di na di kesusungan sa lalag na nabaon para no so kapamuasa o puasa diyan ko pa kaya man niyan na da man yan pamikiran na kenapa di ka kure kagyan ko ta puasa niya kasar ang kutoa kagad na mutaakal ada tagupya ikatlo syarat o kagakure o puasa na inirampay sutaw sa kirbalik. Kaya man ang irampay sa kirbalik no pamakadato na kaya sinagada niyan agyan ko takap pagkainay niyan sa maputi arum. O pamakabay na kaya sinagada niyan agyan ko takap pagkaumaon o hain. Hay. Na o pamakada silang mga sinagad sa dataruto at na mga bayan di pikato na din pagkaw masukay. At mabuda to agapakadan makainay sa dataruto. Na orampay sa 10 ag 5 ragun na automatic ay inibilang sa kaniya sa balik. Inibilang sa riyauta, kaya balik. Na gyuto niya patoton niya para noron agyan ko takapus. So mga wata, ada maraw ta kaya balik. Na so puasairan na ay ang tapon ng kuto di kiran di kasinanada. Kaya tapon ng kuto di kiran di kasinanada. Akan bakiran para lo suka pamuasa kada kiran ng kota sart akak kira utakir balik. Nah, ikapat agyan ko tuang
kanabas kanian mau haid. Dapat ada ba niyan haid? Haid din na haid. Lagi upama ka mau haid, subay adi ka kuring suka pumasan niya. Nakana baon paran. Ago diyan ko tuwa bai, ago pan mimbawa ta papakan tali umang surugu. Yutik mo sa nifas. Na umambo pa puasa to na di ka kuring puasa niyan ta dar kanian bad na utasarap. So ginan ni mga sarap kananapat ami ano'y tanong. Kapagayat ng mga padiyan, sa ikaw pala mga madhab, okay, nagyan kayo pagkaluin na karkanon na sa ikaw madhaba, Shafi. Pag gumanang panusabad kung mga nama, ang kutuwa, istita'a. Kailangan na pagagagagyan ko ito. So tao, adi pagagaga. Kaya pag kami sa ako, adi pagagaga, na matatitud na, hira niya ko sa naipatay niya. Nagiti mga tao ayam niyan na papasisiano ng muta kapamuasa agidar kanina ko syarat ka istifa kapakagan. Owa. Kaya sabutan ito gyutoy 5 o 4 ang mga syarat o puasa. Ayat tundugon na pag-usay tanong naso mga roko no puasa. Tatano din niyo. Ayat roko no puasa na duti man. Ayat paganay arokon, usay na kung dinong kanay putuan sa rokon. Ayang mana orokon ng kutwa wajib aming gulalan o tao o sunod o simbanian o din yan ming gulalan na batan di tarima ang kutwa simbanian gitip ko doon sa rokon naya pagang-pagang na rokon no kapangwasa nan niya an niya to filay kapniyat sa iko sunod o kagagawin kaya mana niyan mga babayakan mga pagarigo nasa din sa puasa ada peniat o sulat o gagawin akiapitaan na di mamuasa ada mga peniat o gagawin nada niyan minggu lang surokon puasa nada puasa niyan kaya dalilya sa hadith nagyan mo takatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam at na man lam yubayyid siyam qabla al-fajr fala siyama lahu. Saat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa tao at dinian hingga gawi ina sunniat yan na mata-mataan Nabi sallallahu alaihi wasallam ada puasa niyan sa tao at dinian gula-ulaan sunniat yan ko gagawi qabla al-fajr una no fajr fala siyama lahu ada puasa niyan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Segitu so ipindu mga lukas tanuguan isisipre sa kitab. Ang tanawaitu sawma gadin an ada'i fardi ramadana hadhihi sanata lillahi ta'ala. Emranaw niya na diya kang dipeniatan akan pemuasa ko mapita sakit tunay natin ko para no sang kaya Ramadan sang kaya ragun na suwaswatakan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giti peniatan kan adla mga imam apya ka mustahabiran so kilapanan sa giyang-giyang datar Imam Syafi ako dia ko karibat na si Imam Abu Hanifa na piya ka mustahabiran so kilapanan ko niya ka sabab ko kababidan yan sa giyang ko taniyat utaw ko puso yan so din yan ipilapal na daw problema o ha karabay ni mala ikhtilaf mga pagaripa mga na ikadua arokon o kapamwasa nasukat tigar o kakan kainom na gusto kang babangunan sa walay o di nasukang basa o tao kung ginawa niyan sa kasulban niyan kasabutan doon kapanang gilay ko kakan kapanang gilay ko kainom kapanang gilay ko kang babangunan sa walay kapanang gilay kaya mga niya nakabasa o tao kung ginawa niyan sa kasulban niyan. Prilay ako niyo maluto maka tarayas. So ginan ibuti man arokono apang mo sa tano din iyo kami ang mini question ka no. Ano naman po ang mga sunnat o puasa? Kaya manang kaya mga sunan o siyam, mga sunnat o puasa na mga galabak pasukan galabakaw ng balasan kawalang balasan niya kalata.
Naya pagang-paganay ni Alisi as-sunnat o kapanwasa ng kutwakakan sa api ang mayto sa giyang kutwa sarak mita adi kauma o fajar. Amana sarak mita adi kauma o bang upama kagiyang uta mga bilan na di magbang 22 oras. Na sarak mita adi niyan kauma ngapi ang mayto nga kumangkan minum ka na miya kuwang ka ang kutwa sunnah. Isingit na ron na sa mga bilal, sa mga masjid, nayakater o Nabi Muhammad, natingin na al-mu'adhin na mu'taman. So ating Nabi Muhammad sa mga bilal, sa mga masjid na sasanaan na usasarigan. Ay man o tunay sasana kira nagyang kutakat ko mga wakto. Giti sabab, aso bilal, ang magbang sanlit o fajar, aso mga tao na nanayaw niran, akatawiran na dapat mauma, na ayat kaya bugayran nakagya ko magbang amya din sa wakto nag-iisyo na buta po sa'yo. Inusiran da maka buka da maka genak kuman kagya da pagbang kumabalag. So pitiro nabi na al-mu'addin mu'taman wal imamu damin. So ating Nabi Muhammad pabusong imam naggabayadan yan susambayan umamom yan. Hindi nakagagaran turan yan so sampai mo maamom yan. Ay mana niya no po ka di pagi mamimam. Ading kakatolik po mga batal mo sambayan. At pagi di ba ading ka di manggalawak sa mga batal mo sambayan. Na laro mo tumintindig sang ko talikod ka nakabayadan ka so sambayan kiran sa arwan mo. Guilty si imam na mapakina niya sumama sa. Na, ikadwa as-sunnah sa Ramadan ang kutwa kapagiptar gagaan. Kapagiptar gagal. Ay mana niya na andin ni katang kadiyan na miya kasadap suwalungan na sunnah taging ko ta'jilul fitr panggagaan oka. Andad ni kapakasbangyan. Kapakasadap yan. Ino kailangan mga babayakan mga nuksan na kailangan na pigilay tanumang group. Ino mga di miya kasadap ang kaya ano man. Ay girakuan na mga aplikasyon tanong. Naat na mga ingat adiron applicable ang uta timing. Ino to na at na yung puro na at na yung mababa. Nadiro di makambida-bida sa 2, 1 ka minutos, 3 ka minutos. Naipandapat ka udapan sa dapang kutwa anungan. Na siya na nakaangot warinos. Kagigiti matatago sa kuta apps. Adang ka mapariksa at yan kuta kapsi di puwalungan. Namya diligan ito. Nagitisis kami sa Manila. Asa ka na hindi akan piyag-piyagyan ko to anungan ko kapsidipian kami sa Manila na ini abayakan ko application o korek na alhamdulillah ka makapagay. Na ikapat as-sunnat agyan ko to kan dua o yaman niyan na di mamwasa o oras kambukan niya nataragyan ko ta ka batian niya sa giyan ko ta dhahabat dhama وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. ويدم لمن ulama tanwatiran asunat penagian kutwa dina mustahab ang kutwa Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu. Ayat na mga ulama ay nagiro na pwede ang panut. Nasi ko unaan ugang na panakabuka nagkapagayap tumang din nakakuha na sula kung kailangan mo. Ay, kira ada kapan na buka na tap na ikakuha na buka na pamang ni kakuha na sa kailangan ka na pamang ni kakuha na. Sunnat to ang buta kapangandag law. Ang tunay hadis yan, tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam at yana salatatun la turaddu da'watuhum. Kalawat tigo Nabi Muhammad ang buta mga tao adidan produk wala sopang nira. Eman oto na di na nagkaparong ibadita ni mga wala sopang nira. As-saim hatta yuftira. So ating Nabi tanong Muhammad sudi puasa taman sa di makabuka na sopang ninian na paparima. Wa da'watul imamil adil nagusod doa o dato amauntol. Giti balasan kan wala utala mga dato ami mga untol. Kami bibilang kano ko mga tao at tatarima ang supang niran. Owan. Ikanam, ikanlima. Mga pagramig mga Islam, sunnat o Ramadan,
ang utakapakandak lako kabatias sa Quran na ayamala na utakademat demat ano sa Quran na ikanam nagyang utakapanang ilay mula mo anus katero ang mga rarata mga sasakit mga bastos ang mga katero kami tutumpok ko ang babangunan sa walay yun ang gilano itong mga pagriyak ng Islam na ikapito mga pagari ng mga Islam na yung tasiwa na apiatan Ramadan na may tatarus ang kudwa kasusunnatian ko jumhur mga ulama ngayon na si kumadhab as-Shafi'i na tamang po sa dudu ilungan nandan di kapulida ilungan ladan yan paka-mustahab ba dan yan pakasunatan kudwa kapaniwak kasabab sa kapgada ang kudwa baw agya ko takari ulit po sa mas mamut ko Allah Ta'ala di sukas ko ya sabutan ito diyan kaya pagaling tanok man lagi sa mga siyay at nabot ko makabatan ay madang ligira ko na pagis niya ale ato na ya ba ini pangabatan di anto na ipaganay ko mga siyay di pangabatan kaya paganay ko mga siyay di pangabatan nasuka pigo apiap na inipigo ka na matanggaw na di pangabatan apiapan suminin ka na di pangabatan asar ka na makasunod kong ngari ka da makasunod kong ngirong ka da makasunod ko tangilang ka na apiak ka suminin na nakamabatan hindi ka pinagilan ka kabugad na sumunod sa ngari ka tangilang ngirong niya bata game na suka pigo dan nabanian ka pangabatan sa ikaw yung mga ninapuasa kadua ang kupakapaniwa kami ano italo kagiyak na boto pakabatan nakamaw toso ka pamaras ad na tupistian nagnaboto pakabatan okay na dinikado kabang kabanin malam kaya po kumanya nagnaboto pakabatan okay na benangkilan kay bakaon makalangan giti kiram yang maras ka nagpanagunta maning kay may tupag kalangon tupris ka naman ang kutaduda ka an kapanang ginaibat na makasunod ko bakarang kaaib uli na tupis andi kabatang supuasa na ikatlo ang nabapakabatan ko puasa nasukat taami ko panganangkan batagula po sa mga baik ang mga rarangiti mga karuma o po na likurang sa timos na miya ka lali si karuman niya orang sa gula hindi na kaya sobrang sa timos kaya sobrang sa gula na miya karang-irang ito napapatay na kanong mga bayi ang kapitinin yuron okay na ba niyo ba rin lamad na miya bakal ka kaya kata amiron nasa kamataan ka na itupris ka so kung nabaw itong pagkabatan ikapat ang nabang pagkabatan agyang ito injeksyon na bulong ayat tabiyon ng kuta injeksyon abag lalawas adaw to pa kayo mga ulama iba di ka di mamuasa na kaya ka sa bagar na injeksyon niya ko niyo sa injeksyon abag lalawas baka ba tanong okay no pa maka-injeksyon ng ipan dataro sipuan naknabaw to batal injeksyon abulong abkasakit naknabaw to batal dataruan ng mga diabetes yan injeksyon na sa insulin naknabaw to batal okay ikalima na pagkabatan ang utwa di ka pirugo upali kaya pali ang ka na may pirugo na nabotobatan ko mapamuasa naboto pagkabatan huwag padahal pa nabapagkabatan suka pakaguraw at nagumiyora ako natingin alin kaya batalan ako kagumiyora ako dahil kakabatalin nabapagkabatan suka guraw huwag kanang ak nabang pangabatan nasuka arke o tao ko darudupayan kaar ka paglalambing anak ba kaar ka sala lagi pun kaar ka sala ka namimuli ang mga o kundi maka tiger na miyawit sang kutwa ya ka nakalakay nisa o kung umawit-wit nabakabayan ka sa puasa na makapkiparat ka pa, na kiparat ka na makapulbalog ka sa Bisaya,
ama pagkamaradika ka, nanda ka pa ka. Nauda ka to, naka-abise, ama pagkamaradika ka, na makapagwasa ka sa dulan at tundo. Naudingat ka gaga na makapagana ka sa ng pulo amiskin. Dito, panagilay dito. Malaw to kadusta. O, ikapito na sokang buwa at nabang kapititi baba. Naknabaw to pagabata. O, ikawalo na sokang pakasulad o halikabok. Abog si sangari ka amya nabud ka ada kati baba. Nabaw to pagabata. O, ikasyaw agyang kutua kada dalam utaw ajunog. Kaya mana niyan nasi kung gagawin na may ajunog sutaw. Nadapi ko taman kugya pagbangir. Naknababat talang utapuasan niya. Mapapakayo to, okay, na ayason na mga pigo ko na ang panuda kauma o fajar. Panapan ko na magpangabataan ang tagapangbaw sa biks. Kapangbaw sa bikas. O di na mga, di ba, white flower, kasubgaber. Nagnabuto pa makabataan. Na, niya pasaluto, si tanok man sa gyan kaya, mga makro mga panwasa. Kaya panganay ang makro mga panwasa, nang kuta ka pa mga sobra kung ka pamumog, nang gusto ka panginaksay. Ino to, na kayo po ka malamad na miyabad kan sukasan. May tataro silang sukasusun na to kapamumog na gusto ka panginaksay po sa abadas, gira puasa, gayit ng angara. Ano ba pa makasura? O pa makasuraan ka, malamit ka, na miyabad talang kuta puasa ka. Kedua, agyang kutua, kapaginayan ka ko mga say, kapagapukaw niyan agyang kutabaya ginawang ka. Datari ba tayo may mga silso na berat-beratili tanong ng mga tuladan? O ay namakro ang puta kapagilihan mo si Ramadan, liyo ba't ko kahaharam yan? Tiap tirun sa pagkumakruhat, nang kutwa ka pa ng gilay nga ron ang balasan kaun wallahu subhanahu wa ta'ala. Wah, kaya betul sa makro, lagi mo tasay, aso ka pa ng gilay ron ng balasan kaun wallahu. Wah. Bugyan kutwa ka pa na ro sa mga narata. Nagugyan ko taka pakatasta sa motor niya kalalay turun tu Ramadan. Nada kabatiya sa Quran da akan zikr. Kasih niya taman ko katuro. Away. Padung panagyan ko taka kasapa sa panganangkan aknabang kabukena, nabang kakena ay tubris kabung na makruto. Ako tak na ba kailangan na ispa na ka? Nah, si talok man sa kaya mga pisusunan o mga tao apa pa kayong kiran sukabuka. O ha? Ano yung matang katuino? Pagkano sa kaya mga tao apya kayo sukabuka? Ay, ang mga tao apya kayo sukabuka. Napagampaga na yun nagyang kutap ka sakit. Asabab ko sakit yan na di pagagaga mamuasa nagabakay ang moka okay na pagkabayad o riyan mapakabagriyan si Kurian Ramadan. Ikadua klasiyap ka sakit. Nagyang utap ka sakit, permanente sa sakit yan. Datara po dialysis. Di pagkagaga, mamuasa. Nagyang utap mga tao, permanente sakit, nagabakay ang makabuka, napakabgay ba ng sa pidya o manggawin? Napakabgay sa pidya o manggawin? Kaya kibagay niyan ang pidya o manggawin na isa ka mod. Nagyan mo ta isa ka mod, naudiya ko kalipat na 2 akop ang margas. Marami-rami sa 0.75 kg sa margas. Damay sa kilo.
Gitu, so kesakit na dua ka klase. Kung ko lagi sa butan mo. Kadua, ang mga tao papakain ng suka pakabuka. Na so mga tao adim laya-laya, saya playa ganiran na ini sampai sa distansya akasar. Distansya api takdir o mga ulama sa Syafi'iyya sa 80 ka kilometer. Waya suman ka adarta na 80 ka kilometro kakawatanian na piyakay ka sang kutakapleleg ka ama kabuka ka gayit na pakabayad ka ko riyan o Ramadan. Pakabayad ka ko o riyan o Ramadan. Ikatlo, apapakaino ng kutwadis ka niyan mga puasa na sa mga lokas. Dito sa mga lokas akyadaan sa bagal. Nagtarong mga lokas ay nirampay sa 70 ay didiyan. Owan, nirampay sa 70 akyadaan sa bagal. Adi na pagagaga, mamuasa. O di na kaumanan, Sweden. Adi pagagaga, mamuasa. Nagyan ko ta mga lokas na papakainikiran. So mga inayo mga bayi. Napapakainikiran, ang makabugasiran, nakibigyan nyo sirang badan sa pidya. O man gawin. Duty ikatlawa papakain mo sa pakabuka. Ikapat, papakain mo sa pakabuka na sumaugat. So, maugat. Nagyan kaya maugat na dua ka klase. Pag mayroon sumaugat, ay no di makapagpuasa kasabab kulawas yan at di mapipia lawas yan. O pamuasa, na din yan kagaga kalipipia sulawas yan. So dat tarot ka maugat, nagkapakaya muka, okay, na pangamuka ko riyan o Ramadan. Sokman sumaugat, amabaga. Okay, na ay ipgawan niyan nagyang ko tayo kaugat yan sa babadan ng mabubos. Pinababan na kami nasay. Nasudat tarot abay, nagkapakaya makabuka, napakabinag ko riyan o Ramadan, napakabigay pan sa pidya uman gawi o pangabubukaan niya ng mga gawi. Nadagtaranan sa kukumanso, mordet, subayap pagkasususawatan. Sumabusubayat na pagkasusunin na matayan. Nawaya din yan ang pangagagamamuasa na sabab ko lawas yan. Nagkapakayamo ka, okay, napakabuka ko riyan o Ramadan. Okman o ayanin yan kapag pagwasa na kalkiyan sa kakabina sa igwatayan, kakabina sa kanya sa gatas, kapag ay masakit sa watayan. Napiya kayo na makabuka, okay, napakabugay sa pidya, napakabaya depan ko riyan o Ramadan. Yuti kaya taksimasan o mga aimma kumadaba siya. Una, kapito, yung kalipat na sutaw atang tudin ang malaikaon. Ini perlu yang malam. So tao ay gira kiauran napkabulaps. Oh ha, kenapa dia matam yang lalai kau rabu siya? Oh, may awan at siyak ni dia pinagurun kapala ko ikaw. Siya pagkanta pa ako mga tao ang yang lalai kau ra kabinasa na lawas yan sa babsang takaw riyan. Na piya kayo ron suka pakabukan yan, na pakabay, pagda mga doon. Oh. Na, pado mo nang upatigil, at natatigil na, baka di ibu ka, kabuno mo saka. Na, pado ko mga topic pa kayo mga takapakabukan yan. Mga pagaring ko, kuwaga may sila, panganay ko kuwa Allah ta'ala, kaya tanong daniwanan. Padawkan, so bai, mahahaid, nagkapagay di mamuasakan, nabagiran para mo. Nabar kanong paranuso, kapagwasa ko Ramadan, okay, napakabiyat kanong Koreano, Ramadan. O ay, ang sumabay, may nifas, nialoy tanong itong tagiya. Naya kapusan, apagaloy ko si mga pagariakan, mga luksakan, agyaw tamipantag ko, sadaqatul fitr. Yan dahil sadaqatul fitr na para no kulang o no pangagulong. Nabay ni matagsun nakaparat. Sa tao, adi magay sa sadaqatul fitr na miyadus. Ay hadisanan na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam ami sa hadis farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
zakat al-fitri sa'an min tamrin aw sa'an min sya'irin 'ala al-'abdi wal hurri wal dhakari wal untha was sagiri wal kabiri minal muslimin. Ya para nukun Nabi Tana Muhammad. So sadaqatul fitr isa ka gantang. Tigala yan. Isa ka gantang. Tatanong ninyo kabar kami ipakaisa. Isa ka gantang kurma. O di na isa ka gantang abantad. Why? Para luaya o oripan. Bisaya. Na para depan ko tawa maradika na Bisaya. Na para lo ko mama, para lo ko babay, para lo ko miyaw makir balik, para lo ko dapat mau makir balik. Gidi sa lapas kanu mga lokas na sumangawat tayo na para lo kanu amin bigay silang sa sadaqatul fitr. Oh. Nah, dia nga sadaqatul fitr na kapakay ay kabalaga. Kapakaya ikabalaga. Ay mana niyan? Nandan ni ka pakasul du Ramadan na kapag gay chuto sa sadaqatul fitr. Okay, nayapi na ka oras yan na para loron. So kibagay nun. Nasi kung maghrib akapos-pusan o Ramadan. Amapitan ha. O taba, naipun sa utang maghrib. Nagiti ka para nun yan kung manipintig isan. Taman din sa di tumindig sa imam kung pumutuan yan. Basta makatindig sutaw ko bangot ba niyan? Makapun mangot ba? Ada kapan makabigay sa sadaqatul fitr na miyada sa oras niya. Miyada sa oras niya. So antay mga sa sadaqatul fitr. Ngayon ganun na sunod sa miyaloy wala sa Quran awan nga sili pa mga fukara. Ngayon dito na si Maloy kapagatas na ganyan kaya bantingan tanong. O ay mo kalilig sa buta pagkabagan tanong na miskin mga tao karagdanan adna kawya ganiran ubay na diptuton kung mga kailangan nila mga fukara mga tawa karagdanan adad na bayaran kayagan o yan ang ikakanili mga tao makukuha abayadan bata gula boy kaya pakabayadan yan nang kuta kapunayusan yan kung paglataltan o sabo kumamuslim na makapangutang hadis ka di bagus at tamok ay pesan yan kung mga ribu na miyak oras kanya na utang na gagawin silang sa utas sadak wano to lang ngayon di mo si mausay ay importante lagyan kaya porsyon question and answer ang pricing na isa lang talaga na piyasa ibu miyat taman sa piyang ang pwede nga nagnagyan kaya may tanong ko abubag diyan yung si tanong sila mo gusto ka na lakon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Hayamanan yan na yan tanong yung nagyapang mabusay aling tanong sa tanong na iman to sumanga to mga bay bad na bubarang paningkan arkan sa utang mga tutu